Yan mga dear, karating lang namin ni Mother Dear paling sa grocery store. So, dahil dami kong hugasan, maglalagay muna tayo sa ating dishwasher. So, ganun talaga pagka mag-grocery, dito pa sa bahay, marami ka na rin natin gawin. Ayan. Ito natin yung ating dishwasher. So, ito lahat yung ating pinagawin, no? Kailangan natin so, broccoli, salmon, mushroom, yung nuts ni Mother, at saka mayroong avocado, may beans, sibuyas of course, hindi mawawala. At saka mayroon tayong chicken, breast, and of course yung ating carrots. So, yan. So, mayroon tayong mga protein na veggies. Yan, dami. May yung dilata si Mother, luncheon meat. At saka yung ating palaman sa tinapay, meron din. Ayan, dito kadami. Tapos nagbabas lang kami ni Mother. Nakarating naman kaming maayos. So ayan, so ayan, wala nang laman ito. So meron pa dito luggage ni Mother. Luggage, sinilagay sa luggage. Yan. Tinapay. Legal. Ayan. Diba? Walang hindi kakayanin kahit tagbas, kahit maglakad. Ayan. Mayroong mga sukal, butter. At saka, hindi pwedeng walang itlog. Itlog na itlog. Ayan. So, ayan. Ayan na. O, tapos na. So, ilalagay lang natin yun sa lagyanan. Dahil may birthday kami today, birthday boy. So, mayroon kami maliit na cake. So, ayan yung malaking salmon na bili natin. Ang gusto ni Mother, gagawa daw tayo ng kinilaw na salmon. So, which is, palagi ko naman ginagawa ito. Pero, ulitin natin. So, ang kalahati daw dito, iba din ang gagawin natin. Ibang gagawin natin sa kalahati. Kasi mahaba naman kasi ito, mas malaki. So, ayan. So, marami tayong magagawa talaga. So, ayan o. So, tanggalin lang natin ng balat. Pero, sino ba gusto ng balat? Kasi, minsan, pinipirito namin yung balat. Ang crunchy, yung kakrunchyhin. So, ayan. So, ganito ay natin lang, no? Tatanggalin lang natin, tingnan natin yung dulo ng salmon. So, yun ang very, very easy way. Dahan-dahanin lang natin para hindi sasama yung laman.
So, ayan, di ba? Very, slight lang, slowly lang, slowly. Ganun na ganun lang siya. Para hindi mahirapan ang ating salmon. O hindi ka rin mahirapan, ganyan lang. So, bilisan ng dahan-dahan. So, yes. Diba? As in, so, yung kalahati lang ay putulin natin. Kasi iba ang gagawin natin sa kalahati. So, itong kalahati, iyon ang ating ikinilaw. Tinanggalan natin ng balat. Ayun. So, si Mother Dear ang magsasaing naman siya. Diba? Hindi pwede talagang walang kanin. Lalo sa ganitong ulam. So, Pinoy talaga tayo. Pinoy na Pinoy. So, ito yung balat. So, sayang itapon niya. So, piprituhin lang natin siya ng crunchy. So, para mas malinis yung ating salmon, huhugasan lang din natin. Hugas. Yung hugas. Huhugasan natin. Ayan, ang linis na siya. So, hiwain lang natin muna to ng small cube. Hilahin natin, depende sa inyo kung gaano nyo gusto. So, ganyan lang naman. Hihiwain lang natin. So, siyempre, para sabay-sabay na yan. So, ganito lang kalaki. Kung gaano kalaki. Ayan. So, nahiwa na natin lahat. Ayan, hiwa-hiwa. So, hugas natin ng lemon. Mayroon tayong lemon. Hugas na lang natin siya para mas masarap. Ayan. Tapos, ganyan lang. Hugasan lang natin siya. Tapos, ibabad lang natin sa sandali. Para mawala lang yung malangsa ng konti. Ayan. So, mayroon tayong pipino. Naging Pilipino tuloy. But anyway, yeah, pipino. So, ganun din hiwa natin. I-small cube lang din natin. Yung ihahalo natin sa ating kinilaw. Sarap, diba? Pag may ganitong ulam. Uy! Nagugutom na ako. Ayan. So, lagyan din natin ng sibuyas, of course. Sibuyas. Of course, sibuyas. So, ganyan lang. So, tuloy-tuloy lang yan. Nasa inyo kung gaano kalaki yung mga paghihiwa nyo sibuyas. Kung mas prepare ko kasi na hindi masyadong maliliit. Kasi, habang kasi kinakain ko rin yung salmon, makakain ko pa rin din yung sibuyas. So, ganyan lang. Sama-sama lang natin dito sa ating lagyanan bago natin ihalo sa ating salmon. Kasi, para uhugasan pa natin yung salmon bago yung lahat. So, lagyan din natin ng luya.
So, ito yung ating luya. Nasa inyo kung paano nyo gayakin yung luya. Pero I prepare na mas maliit siya para manunuot siya talaga doon sa ating salmon. Hugas na rin yan. So, iwanan din natin super liit. O, not really super liit. Ganyan. Ayan. Isama-sama din natin sa isang lagyanan. Ayan. So, hindi naman super liit. Diba? Ganyan lang siya kaliit. So, may jalapeno tayo. Tanggalin lang natin ng buto para hindi masyadong anghang. Tanggalin lang natin. Pero dagdag sarap kasi. Dagdag sarap. Ayan. Kunti lang. Maliit lang naman to. Iliwan lang dahil natin ng ayan. So, dito lang, no? Ayan. Medyo mahaba-haba na ang video natin today. But, ito at kasi process from the start, ito ating gagawin. So, pwede na natin hugasan yung ating salmon. Hugasan lang natin. Tanggalin lang natin yung pinagbabad natin na lemon. So, maglagay muna tayo ng suka. Nasa inyo kung gaano karami kasi yung gagawin natin ng isda o salmon o kahit anong gagawin natin kinilaw. Tapos isunod natin yung ating salmon. Gamitan ko ng strainer para yung tubig na pinagugasan natin ay hindi maisama dito. Tapos ilalagay na natin yung ating sibuyas, pipino, at jalapeno, kahit anong sili pwede, at yung ating luya. Ayan. Tapos mayroon tayong peppers, garlic powder at asin. Tapos ganyan, ihalo lang natin. Tapos ihalo-halo na natin siya. Yan, ganito lang po, kasimple lang maggawa ako ng kinilaw. Ayan. Marami naman sigurong gumagawa ng ganito. So, dahil nag-crave si Mother Dear, ayun, napabili ng salmon. Bili lang kasi kami di makabili ng salmon dahil minsan kasi ang mahal. Kaya ganon. So, tikman natin kung talagang okay na. So, ibabad lang natin to, ilagay natin sa ref para pagkakain na natin ay actually pwede na siya kainin, pero para manuot pa yung lasa niya ay hintay tayo ng ilang minutes. Ayan. So, ipigaan lang natin ng konting lemon. Yan, konting lemon lang. Konting-konti lang. Konting biga. Yan, mas masarap. Mas mabango kasi. Ang dami nito, oh. Dahil sa mga sahog-sahog, lagyan natin muna sa ref. Oras na ba? Okay. Tapos yung kalahati, anong gagawin natin dito? Pipetohin ko na lang.
So, ito yung ating isang salmon, di ba? So, ang gagawin natin dito, hihiwain din natin to ng square-square. Kasi malinis na siya. So, nilinisan, nakita nyo naman. So, kasama yung balat. Pero tinanggal ko na yung kaliskis. Yan. So, mayroon tayong Korean barbecue sauce. So, pwede natin gamitin ito sa ating salmon. Ginawa ko sa salmon, hindi lang na videohan, ay hiniwa ko sa gitna para malagyan natin ng loob bago natin prituhin. Ganyan. Pero pwede naman kahit simple lang. Pero yun ang ating menu for today. Kasi para alam natin kung hindi kailangan ubusin natin sa isang recipe yung isang buong salmon. So, ito yung pangalawang pang-recipe natin. So, salmon with Korean barbecue sauce. So, ibaba lang natin sandali bago prituhin. So, mayroon tayong pork chop na with bones. So, ang gusto ni Mother ay prituhin din natin. So, nihiwa-hiwa ko lang ng ganito para yung ating ilalagay na barbecue sauce ay manunot-not din. So, ilalagay lang natin siya. So, pangatlo nating recipe for today. Ibabad lang natin din ito. Ihalo-halo lang natin maigi at ibabad. Korean barbecue sauce. Kahit na ano namang sauce. Pero itong Korean barbecue sauce ay templado na siya. So, wala na tayong idadagdag dito na ibang spices. So, ayan lang. So, make sure na wash that really good. And wash your hand, of course, really good. Bago natin. Mas maganda kasi kamayin. Kung may gloves kayo, mag-gloves. Pero kung malinis naman yung kamay natin, ay madali lang naman yan. Ayan, tama na yung ibababad natin. Babad lang natin at least 15 minutes at pwede na yan. Pipritohin. So, bali yung ating salmon, pwede na natin pritohin, pero kunti lang yung ating mantika. Kunting-kunti lang. So, ilagay natin, unahin natin yung likod. Likod natin unahin. Pwede na yan. So, pwede na natin ibalik pa rin, no? Dandahan lang. Okay na yan siya. Ayan. Diba? Ayan. Ayan. Yeah. So, luto na yung ating salmon na pinirito. Ano, di natin kailangan tagalan. Basta, ayan na, lutong-luto na siya. Ayun. Diba? Perfect. Tapos, ito ay luto na lang ng ano, luto na siya. So, ayan. Madali lang siya lutuin. Hindi kailangan tagalan. So, ayan. So, magprito na rin tayo ng pork chop. Kunti lang din yung mantika. Ay, gagawin natin isang piraso lang muna. Kasi, mas masarap kasi bagong luto. So, i-check natin yung ating pork chop. O, pwede na natin balik ta rin. Ayan. Ayan o, perfect. So, baliktad rin natin one more time. Kasi lumabas yung dugo-dugo. Ayaw naman natin yung kainin ng dugo-dugo. Maliban na lang ang steak. Ayan.
Ayan. Time to eat na. Luto na. Time to eat. So, ayan na. So, may pork chop tayo. Mayroon tayo yung ating salmon na pinirito. And then, yung ating kinilaw. And of course, para hindi tayo maumay-umay, mayroon tayong lettuce. At mayroon tayong avocado. Ayan. Kain tayo. Kainan na. So, of course, ang kasama kong kumain ay si my dear. So, yan, umpisahan na natin, no? Para mas madali. Mas madali, matapos na. So, gusto ko yung kinilaw muna. So, kinilaw muna ako. At, ayan. Kainin natin lahat ito. Good. Sarap. Ito ko yung Pilipino. Pilipino. Tikman natin yung ating salmon na pinirito. Nilagyan natin ng Korean barbecue sauce. Sarap. Tingnan natin lang. Ito namang pork chop. Ayan, no. Sarap. Ano din siya, moist sa loob. Yan, moist sa loob. So, dahan-dahan lang ang apoy mga bawat luto natin para hindi siya masunog sa labas tapos yung loob ay hilaw. So, tama lang talaga. Sarap. Harap. Tapos pwede na natin ibalot dito sa ating lettuce. Huh? Thank you guys for watching. Continue lang kami kain ni Mother. Tapos yung ating may gulay at saka may prutas. Sarap na avocado. Bye!